is Pepe. And today, we're gonna make corndogs. Ang ating mga sangkap, hotcake mix, water, hotdog, and cheese. At syempre, corndog maker. Tara, simulan na natin. Ang una natin gagawin ay paghaluin at ang tubig. Haluin mabuti. Huwag kalimutan mag-spray. Ayan, tapos na po ang maghalo. Wait na po. Dapat ganito ang itsura. Okay? Sunod, painitin na po natin ang corndog maker. Sarap! Sarap! We will need Hindi ko nga. Ito ang mga ating sangkap.